Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng butchi. At ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, 1 pound na glutinous rice. Tapos 2 piraso ng kamote na nilaga ko po tapos dinurog ko po siyang ganyan. Tapos gagamit din po tayo ng sesame seeds. Tapos ube na palaman, yung nasa garapon. At gagamit din po tayo ng tubig. Cooking oil para sa pagluluto natin itong ating butchi. 5 tablespoon na asukal. Pero pwede rin po na 3 tablespoon lang po yung ilalagay nyo. Kasi matamis na po yung ating palaman na ube. Ang una po nating gagawin ay ilalagay po natin yung kamote dito sa ating glutinous rice. Maghugas po tayo ng kamay mamaya para kakamayin po natin tong ating glutinous tsaka yung kamote. Ngayon po ay ilalagay na po natin tong ating white sugar. Tapos hahaluin natin siya. Kakamayin ko na po ito kasi naghugas naman po ako ng kamay na. So, gagamitan na po natin siya ng kamay. Ito po yung sikreto para hindi po siya magpa-flatten pag naluto na. Yung ibang ginawa ko ay pangkain lang dun sa bahay. Pero ito ay pwede po nating pang negosyo. Mamaya po ay gagamitan ko siya ng 2 kamay pero hindi ko po maipapakita sa inyo kasi wala po akong yung stand ba yun. Ito po ay pwede na po itong ibenta nyo sa restaurant or yung sa sa palengke. Pang negosyo talaga ito. Ayan. Gagamitan ko na po siya ng 2 kamay pero hindi ko po siya ipapakita sa inyo. Mamaya po ay ibibidyo ko po ulit kapag ready na ito. Ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng tubig. Konting tubig lang po muna ang ilalagay natin para hindi po siya masubrahan. Yan. Tapos kakamayin na naman po natin to. Paunti-unti lang po ang paglalagay ng tubig para hindi po siya masyadong mag-melt. Magdagdag po tayo uli ng konti. Yan. Huwag pong sobrang dami. Kasi hindi nyo na po siya mabibilog kapag masyadong sobra yung paglalagay nyo ng tubig. Ngayon po ay gagamitan ko po muna siya ng 2 kamay. Pero pag nagdagdag po kayo ng tubig ay paunti-unti lang po talaga. Makikita nyo naman po kung tama na yung tubig na nilagay nyo. Magdagdag pa po ako ulit ng tubig. Mga ganyan po siguro. Mga 1/2 cup. Pero huwag nyo pong biglain na ilagay yung 1/2 cup. Dapat paunti-unti lang talaga. Ayan. Gagamitan ko na po siya ng 2 kamay. Tapos, papatayin ko po muna yung ating cam natin. Papatayin ko po muna. Tapos, ipapakita ko po sa inyo mamaya. Ngayon po, kapag ganito na po ang texture ng inyong glutinous rice, ay pwede na po itong bilogin.
kumuha lang po kayo ng konti, tapos ipa-flatten nyo lang pong ganyan. Ganyan po. Ngayon po ay kukuha lang po tayo ng glutinous rice, tapos bibilugin po muna natin ng ganyan. Yan. Tapos ipa-flatten po natin siya. Yan. Pagkatapos po ay kukuha po tayo ng palaman para ilagay natin dyan sa gitna ng ating flatten na glutinous rice. Yan. Pagkatapos ay isasara po natin to. Yan. Kahit na lumalabas po yan, ay pwede nyo naman pong takpan ng ganyan. Kasi bibilugin pa po natin to. Yan. Pagkatapos ay bibilugin natin siyang ganyan para bilog na bilog po talaga. Yan. Hindi na po natin kailangan na isasawsaw to sa mainit na tubig kasi hindi naman to magpa-flatten na kasi dahil doon sa kamote po na nilagay natin. Kung wala po pala kayong kamote ay pwede pong pang-substitute yung kalabasa na lutuin nyo po muna. Pagkatapos ay dudurugin nyo tapos ihalo nyo dito sa glutinous rice. Yan. See? Kita nyo? Bilog na bilog po siya. Pagkatapos ay isasawsaw na po natin dito sa ating sesame seeds. Yan. Tapos, pag medyo hindi pa po siya bilog, ay pwede nyo pong ulitin ng ganyan. Tapos, isawsaw po ulit. Ayan. Yan po ang mga nagawa ko kanina. Ayan. Tapos, ngayon ay gagawa pa po tayo ulit. Bibilugin nyo lang ng ganyan. Kung meron po kayong teaspoon na panglagay dito para magkapareho yung shape, sila, yung pareho talaga lahat, ay pwede nyo pong gamitan. Pag pang negosyo po ay kailangan parehas po lahat ang sizes ng inyong buchi. Yan. Isasara po natin. Kahit naman aapaw to ay pwede nyo namang takpan siya. Yan. Huwag po kayong mag-alala kapag mayroong umaapaw dahil pwede po kayong kumuha dito. Tapos itakip nyo lang, itapal nyo lang po siyang ganyan. Yan. Pag ganyan na po, ganito na po ang itsura ay pwede nyo na po yung bilugin na ganyan. See? Hanggang sa mabilog po talaga. Mas maganda po pala yung yelong kamote ang gamitin nyo kasi hindi po siya masyadong yellow yung nabili ko. Or orange, pwede po yun. Mas maganda ang kulay ng buchi. Tapos yung kalabasa rin, maganda rin po yung kulay kapag yun ang ginamit nyo. Isasawsaw natin ulit dito sa ating sesame seeds. Ngayon ay bibilugin po natin siya. Yan. Tapos ilagay natin dyan sa malinis na lalagyan. Ngayon po ay ganito na po ang magiging itsura niya. Pagkatapos ko pong bilugin lahat. Ngayon ay pwede na po nating lutuin to. Ngayon po ay paiinitin lang po natin yung ating kawali. Pagkatapos maglalagay na po tayo ng mantika sa loob ng ating kawali. Yan, ganyan po karami. Ngayon po ay hintayin po natin na uminit yung ating mantika. Tapos pahihinaan lang po natin yung ating stove. Hindi pa po siya mainit. So, hihintayin lang po natin na medyo uminit po siya. Ngayon po ay pwede na po nating lutuin itong ating buchi. Isa-isa lang po.
Tapos pahihinaan lang po natin yung ating apoy. Yan. Dahan-dahan lang po. Baka po mapasok po kayo. Yan. Kamay po ang ginamit ko para hindi po siya masira. Yan. Ngayon po ay magiging ganyan na po ang itsura niya. Tapos, iikotin lang po natin para hindi siya masunog. Ayan na po mga mamamayang, luto na po yung iba. Tatanggalin lang po natin to sa ating kawali. Tingnan nyo, bilog na bilog talaga yung pagkagawa ko nito. Kasi dahil yan sa kamote, kaya lang medyo malalaki siya. Kung gusto nyo pong pang negosyo ay liitan nyo lang po ang pagkabilog nyo. Ito na po mga mamamayang ang ating butchi. Sana po ay itry nyo po ang reseping ito. Sana ay magustuhan nyo. Sana mag-like, mag-subscribe, at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!